pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga kasama. Bye-bye! Yan. Gagamba natin Tagalog. Tandaanin. Saan yan? Malaki oh. Oh, daming gulo. Tandaan lang kasi mahangin. Bigla magpagbukan eh. Kaya na, may lumabas na. Umipat. Umipat siya. Okay, next. Yan. Buksan ko ulit yung isa. Yan, lahat. Yan. Maingay yung radyo. Kaka-copyright tayo nito. Lipat tayo ng pistol. Ayan. Palitan ko yung salamin kaya maliwanag na yung salamin. Ayan. Okay, baliktarin natin. Ayan yung baliktad niya. Ayan. Next. Ayan. Malinaw para magandang unboxing. Kabila. Ayan, ito yung kabila. Ayan. Mas maganda kasi kung walang salamin kaya ano, lumalabas ka agad eh. Oh. Ito good size yan oh. Yan oh. Good size. Ayan. Ito. Yan, hindi ko nilagyan ng salamin para malinaw. Oh, malakas na hangin. Yan, naging kulit salamin. Malikot sila. Ayan o. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simon Daragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!